Ngayon po ipapakita ko sa inyo ang Bicol weather update para po bukas, January 15, 2021, Friday po yan. And dito nga po sa satellite animation, makikita natin na may kaulapan po dito sa may part ng Camarines Sur at Camarines Norte. Subalit maninipis lamang po ito. And kung titingnan po natin sa rainfall category niya or sa lakas ng ulan, dito po sa part ng Daet, makikita natin nandito po yung malaking bilog ng kaulapan na magdadala po dyan ng mga pag-ulan. Kung titingnan po natin dito, nasa bukas 24 to, ito po bukas ng umaga, 39 mm na ulan po ang mararanasan po dyan sa Daet, Camarines Norte. Magiging maulan po ang umaga, sa bandang hapon po magpapakita rin ang haring araw, subalit panandalian lamang. Dito naman po sa may Naga, sa Camarines Sur, magiging maganda po ang sikat ng araw, subalit may mga pag-ulan pa rin, lalo na po sa tanghali na nasa 3.2 po ang lakas ng pag-ulan. And dito naman po sa may Birap, makikita natin na maganda po ang panahon para bukas sa Bira, Catanduanes. Sa alas 8 ng umaga, wala pong pag-ulan, and sa bandang hapon, mga isolated na pag-ulan lamang po ang mararanasan. Sa Legazpi naman po, makikita natin na maganda rin ang panahon, and may mga panandaliang pag-ulan lamang po sa bandang tanghali at hapon. Kaya po, magiging maganda po ang panahon dyan. And ito pong malaking kaulapan ito, idala po ito ng frontal system na natumaas po ng kahapon. And dito naman po sa may part ng Sorsogon, magiging maganda rin ang panahon. May mga minsang pag-ulan lamang po na abot ng 0.9 ang lakas ng pag-ulan. Sa part po ng Masbate area, makikita po natin na maganda po ang panahon po dyan bukas. May hinang pag-ulan lamang sa bandang hapon, pero generally good weather condition po ang Masbate bukas. Dahil po yan, makikita ninyo po na halos wala po siyang kulay gray lamang, ibig sabihin wala pong masyadong pag-ulan na mararanasan sa may Masbate area. Tingnan po natin sa lakas ng pag-alon. Kung mapapansin po natin, mayroon pong blue or light blue, mayroong dark blue at violet na kulay. So dyan po makikita natin yung indication. Dyan po sa violet na yan, makikita natin na nasa 2.5 to 2.5 ang lakas ng pag-alon dyan. Meters po yan. So mataas po yan ng halos dahil isang palapag na gusali. At dito naman po sa dark blue, nasa 1.8, 1.7 ang lakas po ng pag-alon dyan. Ibig sabihin dito po sa may part ng Legazpi at Sorsogon ay may gale warning pa rin po dyan at matataas pa rin ang pag-alon. Dito naman po sa part ng Albay and Tiwi area dyan sa may Sangay, nasa light blue po siya. Ibig sabihin nasa 0.5 ang taas ng pag-alon po doon. Ito naman po sa may part sa northern part ng Camarines Sur, dito sa pink mataas po dyan, at dito naman po sa blue aabot lamang po ng 1.5 meters ang taas ng pag-alon. Dito po sa light blue, hindi na po dyan 1 metro ang taas ng pag-alon. So ibig sabihin kapag pumalaot pa po kayo ng malayo, mas tataas po ang mga pag-alon na mararanasan ninyo po dyan. Kaya iba yung pag-iingat po ang kailangan sa mga mangingisda natin dito po sa Bicol region. Makikita po natin mayroong mga pagkakaiba ang kulay na talagang malalakas po ang alon. Yan po yung kulay, yung blue and violet. So dyan po makikita natin sa baba dito po na yung mga lakas ng pag-alon nasa 0.9 po dyan sa may part ng Camarines Sur sa may coastal area. Yan makikita natin 4.8 ang rain, wala sa rain, and sa waves naman po nasa 1.5 meters.
And yan lamang po ang latest mula po dito sa windy.com. Ito po ay aking isinishare lamang, hindi ko po pag-aari ang windy.com. Ito po ay pag-share lamang ng mga information na pinapakita po dito sa windy.com. And maging updated po kayo sa mga susunod ko pang video i-upload ukol po dito sa Bicol weather update. Yan lamang po, maraming salamat.